bago tayo magsimula, please click the notification bell para lagi tayong updated sa ating latest recipes. Hi guys! Mabuhay sa inyo lahat and welcome back to our channel. It's more fun in the kitchen. My name is Mami Shirley. Ngayong araw na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng sprouts or toge na karaniwan na ginagamit sa sumpia. And if you want to watch this video, please click the link in description box. Napakadali lang itong gawin at ito ang summary na gagawin natin. And now it's done! Our homemade sprouts. Kapag inamoy nyo ito ay amoy singkamas.